Ako po si Oliver Bugarin ng Livelihood Development Support at ngayon meron tayong i-interviewin na mag-asawa na entrepreneur at gusto muna natin ipakilala na yung sarili nila. Sige po, pwede po kayong magpakilala at introduce niyo yung sarili ninyo. Ako po si Sister Fernandez from Makati 2nd Ward. May negosyo po kaming maliit. Okay. Ako po si Fernandez. Bali, kami po ng wife ko magka-partner doon sa aming small business. Okay. Saan po ba kayo nakatira ngayon? Sa Pandakan po kami nakatira, pero lilipat po kami sa bakasyon. Okay. Sige, pwede niyo po bang ibahagi kung ano yung inyong negosyo? Ang negosyo po namin ay services po, preventive maintenance services sa mga cold room and refrigeration. And then at the same time, meron po kaming fabrication, maliit na planta na gumagawa po ng mga stainless, yung mga railings ng mga establishment. Okay. Ano po yung may dagdag po ba kayo? Okay. Ano bang dadagdag mo? Okay. Paano niyo po yan nasimulan, yung inyong negosyo? Nasimulan namin ito noong 2010. Nagsimula kami na tayo nito. Si Mr. James D. at saka si Alan Sia, may-ari po ng Mang Inasal. Nung bibiliin po sila ng Jollibee, sinabihan po nila kasi ako po yung supplier nila ng mga cold rooms at lahat po ng mga kitchen equipment nila. Sa dati ko pong trabaho. So nasabihan po ako ni Mr. James D. na binili na sila ng Jollibee. Kung gusto ko daw magnegosyo, tutulungan nila kami. So nag-PO po sila sa akin ng malaki, doon po nagsimula lahat. Okay. Bakit po yan yung napili ninyo na negosyo? Napili namin itong negosyo to kasi ito na yung nakasanayan kong trabaho. Okay. For 18 years, ito na yung trabaho ko. Okay. Parang naging passion nyo na siya. Oo, passion ko na. Yun ang forte ko. Okay. Anong taon po yan? 2010. 2010. Bali sa ngayon, 2018, 8 years na kayo sa negosyo. Sa pagninegosyo nyo ng 8 years, o going 8 years, ano ba yung mga challenges nyo na-encounter? Tsaka paano nyo na-overcome yun? Siguro yung mga challenges ng isang negosyante, pare-pareho yan eh. Marami, walang negosyong madali o mabilis. Sabi nga, bakit yan ang negosyo mo? Mahirap, ganyan. Ang sinasabi ko, walang negosyo na walang problema, madali lang. So, lahat ng negosyo may challenges. Kami, yung challenges namin is yung capital, yung funds. Kasi minsan nauubusan kami. Hindi namin alam kung paano magpapaikutin, lahat-lahat. Spare parts ng yan, kailangan. Parating. Parating sa... So, yun yung minsan na nagiging problema namin. Na kailangan maghintay kasi yung spare parts parating pa lang. Nasabi na namin na 4 to 6 weeks nandito na. Tapos inaabot ng 3 months. So, yun yung mga natataranta kami. Paano nyo yung mga in-import ninyo na mga mga spare parts ng mga refrigeration. Sa costume. Okay. Pero yung sa problem nila, paano nyo na-overcome? Yun nga, more prayers. Lagi kaming mihingi ng prayers kay Heavenly Father na maano namin yung problema namin. Makausap namin yung kliyente. Bago namin kausapin, nagdingil talaga kaming dalawa. Sana po touch niyo yung heart ng client namin, maintindihan nila yung situation namin kasi hindi naman namin kasalanan. So, pag harap namin doon sa client, nagugulat kami kasi na sila, submissive sila na, okay, sige, maintindihan namin, ganyan. O sige, bibigyan pa namin kayo ng another PO. Parang ganon. Bali, lumalabas po yun, yung na-encounter nyo na challenges, kakausapin si client para ipaliwanag yung sitwasyon. Doon nyo na-overcome yung mga challenges ninyo. Kasi ganito yan. Ang sabi ng supplier sa akin, sabi ng client is, dapat yan meron na kayong mga stocks na mga spare parts. Paano, maliit lang kaming company, paano naman kami makakapag-stocks yung magiging na magte-tangle lang yung 60,000, 60,000, 10,000.
Hindi namin kaya nagbe-base kami lagi when comes sa pag-purchase is yung PO nila. Then pag nag-PO na sila, saka kami bibili. Ganun, saka kami order. Sinisigurado namin na magagamit talaga. Kasi pag hindi mo nagamit yun, wala na. Tenga na yung 100,000, 200,000. Depende sa needs ng ng cold room. Ayan, maganda po yung mga kwento niyo tungkol dyan sa negosyo. Ngayon po, kung merong tao na mga Pilipino na gusto nila mag-start, aspiring entrepreneur sila, ano ba yung mga mai-advise ninyo? Siguro ang ma-advise ko lang sa mga gustong magnegosyo, number 1 is tatag ng loob. Patience, lakas ng loob. Kasi pag wala kang lakas ng loob, panghihinaan ka kagad. Pag may dumating kagad ng problema, manghihina ka, titigil. May mga disappointments ka, especially bago pa lang kami, tapos may mga malalaking company. Competitor na kami malalaki. May mga malalaking kumpanya. Parang bigla kang malulula. Sa amin na kayo ito. Oo, mag-i-start kami. Yun lang yung maganda sa mga kliyente kasi lalo na SM tsaka mga Jollibee. Gusto nila talaga yung mga bagong players sa market. Ito, kasi pag lumaki ito, kasama kami. Parang gano'n. Gusto ko may advice sa inyo, kailangan tibayan nyo yung loob nyo, lakas ng loob. Kung anong challenges ang dumating, sige lang, masarap magkaroon ng sariling negosyo kasi you have your own time with your family at sa lahat. Hindi ka makikibagay sa mga katrabaho mo na. You have your own time. Pag gusto mo pang kung ano pang gusto mong gawin, magagawa mo. Hindi katulad pag may boss ka, every now and then maninimbang ka eh. Tapos kahit holiday, papapasukin ka. Pag Sunday, lalo na sa ating mga Latter-day Saints, pag Sunday, papapasukin ka. Which pag ikaw ang amo, ikaw na yung magsasabi, walang pasok ng Sunday, day off kayo lahat. Parang ganon. So yun yung mga advantage ng mayroon kang sariling company. At higit sa lahat, malaking kita, masarap, di ba? Pero kailangan din meron kang kapital. Kapital talaga. Very important. Ipag-pray lang natin na magkaroon kayo ng mga sariling negosyo. Huwag kayong panghihinaan ng loob. Pag nandyan si Heavenly Father, everything good will follow. Kaya yun yung pinakamaganda. Po, marami pong salamat sa pagkakataong ito. Next time, interviewin muna ulit namin kayo sa iba namang topic na pag-uusapan. Thank you.